Hello guys, good morning. I-share ko lang po sa inyo kung paano po gawin yung email po ni Google AdSense sa atin about po sa ating tax, yung paperless documents po natin sa pag-process ng ating tax record. So ito nga po yung email niya. Ayan po yung gagawin natin. Kailangan nating mag-login sa ating Google AdSense. Ayan siya guys. Tapos ayan po yung mga instruction. I-follow lang po natin yan. Tapos ipapakita ko po dito sa inyo kung paano po siya gagawin kapag naka-login na po kayo sa inyong Google AdSense. So ayan na nga po siya. Naka-login na tayo sa ating Google AdSense. Click lang po natin yan. Sa view payments na yan. Pagka-click natin yan, ito po yung lalabas. Makikita po ninyo dyan yung sa baba po niya, scroll po ninyo. Ayan, click po niyo yung manage settings. Ayan, click po natin yan siya. Ayan. Then after nyan, scroll lang po ninyo yan. Tapos hanapin niyo yung United States Tax Info. Tapos yung sign na pencil dyan, yung lapis, i-click po natin yan para ma-edit po natin. Ayan, then i-click po natin yung Manage Tax Info. Yan siya guys, yung nakakulay blue. Click lang po natin yan. Then sa baba makikita po natin yung Manage Delivery Preferences. Click po natin yan siya guys. Ayan. After po nating maklik, ayan na po yung sinasabi niya, Update Delivery Preferences. Tapos ayan, yung laman po niya. Bla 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 bla, ganyan po yung mga sinasabi niya. Tapos yung dalawang box po dyan, yung isang bilog at saka square, i-check lang po natin yan para ang documents po natin is by email na po siya, hindi na po isi-send sa address na nilagay po natin nung tayo ay nag-apply ng ating tax, nag-submit tayo ng mga tax details po natin. So ayan siya guys, sa mga hindi pa po nakakaalam, nalilito kung paano ang gawin, makakatulong po ang video to sa inyo. Salamat and God bless. Bye-bye. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.